Thank you. Magandang umaga po sa bawat isa. Good morning. Magandang umaga din po yung mga naka-online. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Jesus. Sino po ang masaya na naririto siya sa bahay sa bahay ng ating Panginoong Amen. At uh, lagi po ninyo naririnig sa akin na dapat tuwing na tayo po ay pumupunta o pupunta pa lang o piniprepare pa lang po natin ang ating mga damit na gagamitin po natin sa Sabat, ano po, yung Sunday na services po natin, dapat punong-puno po, po tayo ng kagalakan. Amen po. Ito po yung kasi pinapakita natin kung gaano po natin binibigyan ng honor. Ino-honor po natin ang ating Diyos sa buhay po natin in everything na lahat po ng ating ginagawa. Amen po ba? At ngayon po, uh, last Sunday po, ang atin pong pinag-usapan o, o naging topic po natin ay yung change the way you think about God. O, paano po niyo na-experience ito sa buong isang linggo? Ito ho ba ay nagkaroon ng anang ah, ano uh ah, ah, nagkaroon ng effect ito sa inyong buhay? Nagkaroon ho ba ng ano? ng change ng pagbabago kung paano po ninyo kilala ngayon o alam kung sino ang Diyos po natin? Bawal, mukha yata wala, naka-experience. Hindi ho ba ninyo inasam ito? Dapat po inasam natin ito. Ano po? Dahil hindi po natin pwedeng sabihin kasi na ako, matagal na ako sa Calvary Temple o matagal na ako mananampalataya. 35 years na ako, bro, sister, na mananampalataya. Pero, makikita mo po yan sa sarili mo. Kung, kung 35 years ka ng mananampalataya, gaano mo kakilala ang Diyos sa buhay mo? Ikaw ba ay maramdamin pa rin? Ikaw ba, kapag hindi ka nasabihan sa isang lakad, ikaw ba ay uh, nagtatampo, tampuhin ka? Ikaw ba ang pagkakilala mo sa Diyos? matapang, nakakatakot. Ito ba 'yung pagkakilala mo? Eh nung marinig po natin last Sunday, ang mensahe na kung paano mo palitan 'yung pamamaraan o paano mo palitan 'yung pag-iisip mo patungkol sa isang Diyos na buhay. Ano po ang nangyari sa buhay po natin sa buong isang linggo? Ano 'yung napalitan? Meron ba? Dapat po meron. Dahil po ang Diyos po natin ay hindi nakakatakot. Hindi po yung pag nagkasala po tayo, kanya pong niinililista ang bawat mga pagkakamali na nagagawa po natin. Kaya nga po ano ang sabi ng salita ng Diyos, therefore there is no, no no condemnation for those who are in Christ Jesus. Wala na po. Ano po? Hindi na po tayo kinokondena o hindi po tayo hinahatulan. Hindi niya po inililista ang bawat kasalanan na nagagawa natin. Bakit po? Dahil yan po yung Diyos natin na hindi po benggatibo. Hindi po niya inaalala. Pag lumapit ka sa Diyos po natin, hindi po yung sasabihin niya, ikaw, ikaw ay makasalanan. Ikaw, ginawa mo pa yan kanina. Ikaw, nagsisigaw ka bago ka pumunta dito sa bahay, sa bahan ko. Bago ka umakyat doon sa ano sa pintuan doon, ikaw tinignan mo ng malaswa yung babae. Alam po ninyo, napakarami po ng mga mindset po natin, mga mga mga, mga mali na nakaukit po sa ating kaisipan. Noon po, sabi ko nga habang pinakikinggan ko po yung message natin nung nakaraan, ang sabi ko nga, nung nasa Australia ako, ang sabi ko sa aking Panginoon, Lord, magbabasa po ako ng limang chapter every day. Kapag hindi ko po nabasa ng lim yung limang chapter na yon, dadagdagan ko po ng limang chapter. Ano po? Yun po yung ginawa ko. Ano po? Natapos ko naman po yung Bible. Ano po? From Genesis up to Revelation. Pero habang binabasa ko po yon, ano po? Habang ginagawa ko, at habang pinakikinggan ko na nagawa ko yon at habang pinakikinggan ko yung, yung mensahe po natin, aba, ang laki pala ng pagkakamali ko noon. Ginagawa ko pala yon sa aking sariling kakayanan. Hindi pala ganito ang Diyos ko. Ano po? Ang Diyos ko tinuturoan niya ako kung paano ko talaga unawain. Papano ko siya maunawaan sa salita niya na itinuturo sa akin na hindi ako gagawa sa sarili kong kakayanan para maiplis ko siya. Kaya nga po yung Ephesians chapter 2 verse 8 yung by grace. Ano po sa kanyang ma, uh, pu, uh, ano po uh, masaganang biyaya tayo po ay naligtas. Wala po tayong pwedeng gawin kung hindi tanggapin po natin at pasalamatan natin ng taus puso ang ating Diyos. Amen po ba? Amen. Wala po tayo kasi pwedeng ipagmalaki sa ating Diyos. Kaya nga po yung mga mindset po natin ngayon dapat mapalitan po. Ang sabi po sa Greek word ng, ng change, ang sabi po dyan, metanoia. Ano po? Metinuyo. E ako metino, niyang nakilala yung Kristo, Eya may palitanin kaya kayong kahisipan. Patungkol kayong metong adyos ang mabagsik, abalo yun, at tiro na kaya kanita. May palitan niya na in Diyos tamo ngini, malugod niya, sapak niya, biyaya, kayong balang metong kaya katamu. Eman man magkulang, kaya pin po yung change, eh, metanoia, ito po yung change of mind to become different. Kaya nga po, kakaiba tayo bilang mga born again. Iba po yung pag-iisip, pananalita at mga kilos po natin. Bakit? Kasi si Kristo ay nasa sa iyo na. Kung sino si Kristo, dapat ganun po tayo. Katulad po ni Kristo. Ganun tayo mag uh, katulad po tayo ni Kristo na mag-isip, magsalita at kumilos. Amen po ba? Kapag ikaw ay sinabihan ng hindi maganda, hindi mo gagantihan ng hindi maganda. Amen po ba? Yun po yung Diyos natin eh. Di ba? Ang Diyos po natin, ano, mapagmahal sa kanyang mga kaaway. Alam, amen? Hindi po kayo ganon? Eh dapat napalitan na po yung kaisipan natin. Dapat yung mga kaaway po natin ngayon, pinatawad na po ninyo at minamahal na po ninyo. At sinisiera na ninyo na salita ng Diyos. At dapat makakasama po natin sila dito. Para makita po talaga kung sino yung Diyos na nagbago sa iyo. Amen po ba? Napakarami po kasi mga mindset po natin na dapat po natin talagang ipabago Ayon sa salita ng Diyos. Kaya po ngayon, ang ating topic naman po ay yung change the way you think about yourself. Change the way you think about yourself. Palitan mo kung paano mo kilala o tinitignan yung sarili mo. Marami pong tayong mga uh, mindset na naging kristyano po tayo. Sinasabi natin, born again po tayo. Pero hindi na bago o walang pagbabago sa salita lang po. Basahin po natin ang salita ng Diyos. Ano po ang sinasabi ng 2 Corinthians chapter 5 verse 17? Very familiar po ang mga verses na babasahin po natin ngayon. Subalit naging pamilyar lang po sila sa atin. Pero hindi po natin sila lubus na nauunawaan o inunawa o inintindi at ipinabuhay po natin. Kaya nga po, napakarami ng mga kristyano sa kasalukuyan na para bang hindi nagbago ang kanilang buhay. Hindi nila sineryoso hindi nila binigyan ng bigat ang salita ng Diyos. Kaya nga po ang 2 Corinthians 5.17, ang sabi po dito, Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Therefore, sabi po dyan, if anyone, sino po yung anyone na yon? Isa po kayo doon. Isa rin po ako doon. Tayong lahat is in Christ. Kung na kay Kristo na po tayo. He is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Ang sabi po dyan, kapag ang sino man, ikaw, ako, tayong lahat, ay kay Kristo na, na kay Kristo na. He is a new creation. Siya po ay isang bagong nilalang na. All things have passed away. Maliwanag po, ang lahat ng mga luma ng mga pagkatao mo ay wala na, lumipas na. Behold all things have become new. Dito pa lang po sa if anyone is in Christ he is in new creation. Hindi ho ba, kapag tayo o kung sino man po yung bumili ng bahay. Nang lumang bahay, nabili niya. Hindi ba pag binago mo yan, ano po, gigibain mo lahat. At lahat ng mga pinaggibaan yan, lahat po ng mga nadurog na simento, mga lumang mga kahoy, itatabi mo yan, iipunin mo yan, ilalagay mo sa isang tabi. Pagkatapos, ipapahakot mo, aalisin mo lahat yan. Tama po ba? Pagkatapos, magtatayo ka ng panibagong bahay na gusto mo ayon doon sa modelong gusto mo. Wala na po yung luma. Kaya nga po yung mga basura nun, itinapon mo na. Ano po? Hindi mo ginawa na nilagay mo sa isang tabi at pagkatapos nakatayo yung panibagong bahay mo, pinupuntahan mo yung mga durog-durog, yung mga basura na pinanggalingan ng luma bahay. At sinasabi mo, sayang, ne. Kiyang ka ne. Kasi po tayong mga Kristiyano, tayong mga tinatawag po na born again, meron po tayong gano'n na kaugalian. Hindi natin iniwan yung luma nating pagkatao. Hinahayaan po natin na nandyan pa. Inaalala natin, hinahayaan pa natin na sila po yung mga luma nating pagkatao ang siyang maghari pa sa buhay natin. Kaya hindi tayo nagiging matagumpay. Kaya hindi mo nararanasan yung new creation at yung all things have passed away. Hindi mo nararanasan yun. At yung behold, all things have become new. Kaya hindi mo makita sa buong pagkatao mo yung bagong ibinigay na pagkatao ng Diyos sa iyo. Kasi ayaw mong iwanan yung luma mong pagkatao. Dapat po, iwanan natin, tanggalin natin, ibasura natin ang basura. Kapag kinuha mo yan, itatapon mo, nang hihinayang ka ba, sinasabi mo, ay, kabulok mo na eh. Burida ka sanang ikay ako eh. Pero, ugsida na ka mo, ganun ba sinasabi natin? Hindi, pag kinuha mo yung basura, pag tinapon mo yan, doon sa kumukuha ng basura, wala ka nang sinasabi. Hindi ka na nang hihinayang. Tama po ba? Tama po ba? Eh dapat, ganyan po ang ating pagkatao ngayon. Hindi na tayo nanghihinayang doon sa luma nating pagkatao. Dapat wala na po yung luma nating pagkatao. Kung ikaw ay magagalitin, ikaw ay sinungaling, magnanakaw ka, ano po, Mga mangangalunya ka, ano pa, marami po yan. Ano, dapat wala na yan sa iyo dahil ikaw ay bago ng nilalang kay Kristo. Binago ka na niya. Amen po ba? Yan po yung ibig sabihin, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Dapat na bago na po tayo, bago na yung pagkatao na pinagkaloob, gibinigay sa atin ng Diyos, Yan po yung dapat ipinamumuhay natin sa kasalukuyan. At kung meron pa po na mga lumang pagkatao na nandyan na ayaw ninyong bitawan, kapatid, ito pong oras na ito, sinasabi ng Diyos ng banal na Espiritu sa iyo, iwaksi mo na, bitawan mo na. Masaya ka? Kaya ang gagawan mo? Hindi ba doble kara ka? Pag ganyan, nasa mundo ka, nasa Diyos ka, hindi po po yan sa harapan ng Diyos. Kung sa Diyos ka, sa Diyos ka. Kung sa mundo ka, sa mundo ka. Pumili ka lang sa dalawa. Huwag kang gigit na. Isusuka ka pa rin ng Diyos. Amen po ba? Dapat ganito po natin tignan ang sarili natin. Dapat ganito po na, dapat mabago yung pag-iisip po natin. Kaya nga po doon sa, sa ano po sa Romans chapter 12 verse 2. Ano po ang sabi doon? Dapat matransform. Alin po? Yung ating kaisipan. Do not conform to the pattern of this world, sabi po yan. But be transformed by the renewing of your mind. Paano marirenew ang iyong kaisipan? Joshua 1.8. Baka nagkukulang ka ng Joshua 1.8. Sino po ang nakakaalam ng Joshua 1.8? Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate it day and night. That is how we will or we can change By the word of God, our mind, our thoughts. Amen po ba? Our thoughts. Amen. Ito po yung hindi natin binibigyan ng pansin. Kaya po, noong tayo ay na-born again, sinasabi mo ba, born again ko, masayamin tinggap i-Kristo. Pero hinayaan mo ba na kumilos ang banal na Espiritu sa buhay mo? O ikaw pa rin yung nasusunod? Kaya hindi makita yung if anyone is in Christ, he is a new creation. Kaya po dito, dapat ma-change po yung ating kaisipan tungkol po sa sarili natin. Kapag si Kristo po ay nasa sa atin, ano po, kakaiba po tayo. Paano tayo naging kakaiba? tayo po ay yahin, Tayo po ay more than conqueror. Tayo po ay victorious. Tayo po ay undefeated yung kinanta po natin. Naniniwala ho ba kayo kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos na patungkol sa bawat isa't isa sa atin ay yun tayo? Amen po ba? At bakit hindi nangyayari yan sa atin? Dahil yung luma natin pagkatao na hindi pa hinahayaan pa po natin siyang maghari. Dapat si Kristo na ang dapat nagahari sa ating buhay. Amen po ba? Kaya nga po, yung kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Kung sinasabi ng salita ng Diyos, ikaw ay anak ng Diyos. Hawakan mo yun, panghawakan mo yun. Ipamuhay mo yan. Amen po ba? Pag sinabi ng Diyos na ikaw ay merong authority, merong kang power to trample on snakes and scorpions, dapat yung sa sarili mo, nakikita mo yon, alam mo kung sino ka. Amen po ba? Kaya nga po, kami nagagalak po kami. Dito po sa ating bahay, sa bahan, ang kongregasyon ng Calvary Temple, napalitan po yung kaisipan natin na kapag may, may mga may karamdaman o may mga inaalihan ng masasamang espiritu, noon po kaagad tumatakbo sa bahay sa ba. Tatawagin po ang pastor, ang mga elders. Kaya po, pagod na pagod ang mga pastor. Pero ngayon dahil po napalitan yung ating kaisipan at alam po natin kung sino yung Diyos natin gayon, alam ninyo na kayo ay may authority, kayo ay may power, kayo, kaya kayo mismo nagagawa na ninyo ngayon na palayasin ang mga demonyo at magpagaling ng may makaramdaman. Amen po ba? Yan po yung resulta. Yan po yung produkto, yung products. Ayun po yung resulta na kung paano mo kilala si Jesus sa iyong buhay at kung paano mo kilala yung sarili mo. Ano po yan po yung bunga ng bagiging born again, ng new creation. Amen po ba? Amen. Ano pa po ang sinasabi ng salita ng Diyos? Sa 1 Corinthians chapter 3 verse 3, ang sabi po, "You are still worldly for since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? Are you not acting like mere Human. Dito po, alam ninyo, no, sinulat po ni Pablo ang, ang mga sulat niyang ito sa mga tiga Korinto. Ang mga mananampalataya po sa, sa Korinto dahil bago pa lang po at ang, ang church sa Corinth ay na, uh, nasa ano po, dahil ang Korinto po ay masagana o maunlad na siyudad. Dito po nakasentro yung kalakalan. Kaya nga po, katulad ng Angeles, kapag ang isang lugar o ang Manila, ano po, kahit na anong lugar, kapag nandyan yung kalakalan, yung business po, ano, napakarami po ng iba't ibang klasing uri ng kasalanan. Kaya dito po, sinasabi ni Pablo doon sa mga mananampalataya, ang kausap niya po dito mga born again, mga kristyano, hindi po unbeliever. Ang sabi niya, you are still worldly. Bakit? For since there is jealousy and quarreling among you, dahil po may nagsusumbong, sumusulat kay Paul, uh, Pastor Paul, Pastor Paul, ganito po yung nangyayari sa amin. Ito pong isang kapatid na ito, ito po, masyado po siya maingitin kung anong meron yung kasama. Yung kapatid natin to gusto niya meron din siya, kahit na mangutang pa siya at nag-aaway-away po sila kaya nga isinulat ni apostle Pablo ito sa mga Kristiyano sa Corinth. At ito rin po ay isinulat para sa atin. Kaya nga po ang sabi dito, you are still worldly. Ikaw ay makamundo, sabi niya, sapagkat nananaig pa sa inyo ang laman ang inyong pag-iinggitan at pag-away-away ay palatandaan na makasalimutan pa kayo at namumuhay ayon sa laman. Alam ko po, dito sa Calvary Temple, ang bawat isa, alam niya kung sino siya sa harapan ng Diyos. At alam niya kung sino ang Diyos niya. At kilala mo ang sarili mo ngayon sa harapan ng Diyos. Bakit ito pong dalawang ito, yung jealousy at quarreling, ay binigyan ng diin sa loob ng tahanan ng Diyos? Bakit ito po ang nasabi ni Paul? Dahil ito po yung malimit na ginagamit ng kaaway dito po sa atin. At bilang mga mananampalataya, dapat po nakikita natin ito, napapansin natin sa sarili natin. Sino ba nga ako? Ano ba ang sabi ng, ng, ng salita ng Diyos kung sino ako? Ang sabi ng, ng salita ng Diyos, hindi ikaw yung mainggitin. Hindi ikaw yung nag, nagpasimuno sa mga pag-aaway. Ikaw ay victorious. Ikaw ay more than conqueror. Alam mo ba na yung espiritu na nasa sa iyo ay mas makapangyarihan kesa sa hari ng mundong ito? Amen po ba? Amen. Nauunawaan ho ba natin ang salita ng Diyos para sa atin? Kaya nga po dito sabi niya, you are still worldly. Kahit pala nagsumasamba ka, pero yung buhay mo, ganito, ano po, for since there is jealousy, Mainggitin ka pa rin. Mapanagkas ka pa mo rin. Mapali ka pa mo rin buntok. Mapangulisak ka pa mo rin. Maikli ang pasensya mo. You are still worldly. Are you not acting like mere humans? Kaya ano po yung sa, ibig sabihin dito na are you not acting like mere human? Alam po ninyo, noong tanggapin po natin ang ating Panginoong Heso Kristo bilang sarili natin tagapaglitas at Diyos ng buhay po natin, ibang-iba na po tayo. We are uh, super human being. Kakaiba nga po tayo. Amen po ba? Kakaiba ang bawat isa, isa sa atin sa mga hindi nakakakilala sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga po, ito yung sinisira ni Satanas, yung identity po natin. Pilit niya pong sinisira yan. Pilit niya tayong binabagsak. Pilit niya po tayong ibinabalik doon sa luma natin pagkatao. Kaya nga, kung hindi ka marunong mag-Josua 1.8, babagsak ka kapatid. Mananatili sa iyo yung luma mong pagkatao. Marami pong naniwala kay Kristo, pero hindi naman nila lubusang ang tinanggap si Kristo. Pwede mong paniwalaan si Jesus, pero hindi mo naman pala siya pinapasok sa puso mo. Amen po. Alam po ninyo, lagi ninyo naririnig sa akin ito. Pansinin po ninyo ang bawat mensahe po na ipinagkakaloob ng banal na espiritu sa atin. Lahat po i-review ninyo. Every na dumarating ang mga sitwasyon katulad nitong sitwasyon natin ngayon, nakal-laging nakaakma ang bawat mensahe ng Diyos sa atin. Amen po ba? Yung pandemic, ano yung mensahe doon? I-review po niyo nakaakma po. Ayong ngayon naman, yung nangyayari ngayon, pagpasok ng January, yung nangyayari sa Ukraine at Russia, yung pagtaas ng bilihin ng gasolina. Ano po, nakaakma ba ang salita ng Diyos para sa atin sa o, sa pangyayari ngayon? Nakaakma po. Pagpasok pa lang ng January po, nakikita na natin kung paano po ang mensahe ng Diyos pagpasok ng March Nakita natin kung paano dapat pala, paano mo ba nakikilala si Jesus? Ang Diyos sa buhay mo, paano mo siya kilalang kilala? Ngayon kung mali, palitan mo. At ngayon, paano mo nakikilala? Ano yung mga pamamaraan sa buhay mo na mali pa rin? Hindi ba nakaakma? Ano po? Kaya nga po, paano po natin tinitingnan yung sarili. Are you not acting like hum, mere human? Ang ibig pong sabihin, ikaw ay anak na ng isang buhay na Diyos. Kaya kumilos ka, mag-isip ka, magsalita ka na katulad ng pananalita o ng pag-iisip ng Diyos. Alam po ba ninyo nung kinreate ng Diyos si Eva at si Adan? Hindi ba ano ang sabi doon? Let us create human being. Ayo. Ano po sila Eba at si Adan? saan? Sa image at likeness niya. Kaya nga po halos magkapantay po. Yung yung mukha po, yung righteousness, yung glory nila Eba at Adan sa Dios. Ganun po. Bakit nawala po yun? Bakit na ano po 'yon? Naputol. Nawala kila Eba at kay Adan yan? dahil po nung magkasala sila nag po sila doon sa ipinag-utos ng Diyos sa kanila. Kaya nawala yun. Ano po? Pero ngayon po, dahil mahal na mahal tayo ng Diyos, siya mismo ang gumawa ng paraan para ma-reconcile tayo. Ano ang ginawa niya? Ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak. Walang iba kung hindi ang ating Panginoong Yesu Kristo. At kung sino man ang sumampalataya sa kanya, ay hindi mapapahamak kung hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At kayo yon, tayo yon. Amen po ba? At dapat yung mga mahal natin sa buhay, mahal po natin sa mga buhay po natin, mga relatives po natin, mga kaibigan natin, mga kamag-anak po natin, dapat maranasan din po nila ito. Na yung manumbalik, na maunawaan nila na merong isang Diyos na napakabait, napakabuti, puno ng grasya puno ng biyaya sa atin. Pinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak para lang muli makasama niya tayo, magkaroon ng relasyon, ang tao sa Diyos. Yun po yung dapat nasa kaisipan natin, hindi po tayo basta-basta. Tayo po ay anak ng isang Diyos na lumalang ng langit at ng lupa, na nagbibigay ng buhay sa iyo, na nagpapala sa iyo. na nagpapatawad sa iyong mga kasalanan na hindi na niya inililista ang bawat kasalanan na nagagawa mo. Marunong ka lang magpakumbaba sa harapan ng Diyos. Yan po yung Diyos natin. Dapat yan po yung nakaukit sa ating kaisipan. Mahal na mahal po tayo ng ating Diyos. Kaya naririto kayo. Kaya naririto po tayo. At dapat wag po tayo maging selfish. I-share din natin itong pagmamahal na ito sa ating mga mahal sa buhay. Are you not acting like we're human? Tandaan po ninyo, you are still worldly. For since there is jealousy quarreling among you, yung lumang pagkatao ay nandyan pa. Kaya ikaw ay worldly pa, makasal ka. Butangka. natin sa ating kaisipan, tayo ay hindi na ganyan binago na po tayo ng ating Maginoong Yesus. At patuloy po tayo binabago. Amen po. Paano tayo patuloy na binabago kapag ikaw ay marunong mag-Joshua 1.8? Amen po ba? Huwag ninyong tatanggaling kakalimutan ang Joshua 1.8. Yan po yung sikreto para itong kaisipan natin ay mabagong. Intro pa lang po yan. 11-11 na pala. Ano po? Ngayon po, ko tayo sa first point po natin. Paano po tayo? Ano, paano mapapalitan ang pamamaraan po natin na paano mo tinitignan, iniisip ang iyong sarili? Number one po, you are a child of God, not a slave. You are a child of God, not a slave. Amen po ba? Parang hindi kayo ata ha, kumbinsido. Ayaw ninyo? O, oh, Nino Burio, ikaw ika'y anak ng satanas? You are a child of God, not a slave. Ikaw ay anak ng isang Diyos na makapangyarihan. Hindi ka alipid ni satanas. Sa so John chapter 1 verse 12 after 13, ang sabi po, but to all who believe him and accepted him, he gave the right to become children of God. But sabi niya po diyan na, but to all yung mga ano po, sumampalataya naniwala kanino kay Jesus and accepted him at tinanggap niya. Sino? Si Jesus. He gave the right to become children of God. Tinanggap po ba ninyo? Sumasampalataya po ba kayo sa ating Panginoong Jesus? O kaya meron kayong karapatan na maging anak ng Diyos. Kayo po ay anak na ng Diyos. Amen po ba? Amen. Ang anak ng Diyos. Tandaan po ninyo, dapat kung sino yung Diyos natin, kung ano siya, dapat ganun din po tayo. Amen po ba? Amen. Ano po, po po ang sinasabi? Verse 13, they are reborn. Pag sinabi pong reborn, ito po yung born again. Ipinanganak ka muli. Hindi po, sabi dito, not with a physical birth resulting from human passion or plan, but a birth that comes from God. Hindi po tayo ipinanganak. Yung, yung born again po, hindi po yung alam po natin kung paano inulululwal ang isang bata sa uh, sa tiyan po o sa kanyang nanay. Hindi po yun. Ano po? Kung yun po ay physical na sinasabi dyan. Kung hindi, saan po? Yung birth that comes from God. Ano po yung na-born again sa atin? Ano yung nabago sa atin? yung pong ating espirito na namatay noong magkasala po ang ating mga ninuno. Amen po ba? Kaya po, noong tanggapin ninyo at sumampalataya kayo kay Kristo, ang inyong espirito ay na-born again. Nagkaroon po ngayon ng koneksyon sa ating Panginoon, sa banal na espirito At ano po ang sinasabi dito? Sabi po, birth that comes from God. Alam po ninyo ang sabi ng salita ng Diyos. Yun daw pong, ano po, uh, ipinanganak sa laman ay laman. Ang ipinanganak sa espiritu ay espiritual. Amen po ba? Kaya nga po, napakahalaga na ang ating espiritu ay pinakakain po natin ng salita ng Diyos. Dahil ito lang po yung nakaakmang pagkain na dapat ipakain natin sa ating kalwa, sa ating espiritu. Hindi po hamburger, hindi Jollibee, hindi po McDonald, hindi KFC. Yan po ay pang physical na katawan. Amen po ba? Naunawaan po natin. Ang ginagawa kasi karamihan ng mga kristyano ngayon, puro nalang McDonald, puro Jollibee, naiiwan yung spiritual, nakakalimutan nila ang Biblia, ang salita ng Diyos, ang pagkain ng kaluluwa, ng espiritu po natin. Ito po kasi yung importante, kapag malusog ang iyong spirito, susunod po ang iyong buong pangkatao. <laughs> Dapat po malinaw sa ating kaisipan ngayon kung sino tayo. Kahit na anong sabihin ng kaaway sa atin, labihan mo na ika may kasala ka nandin. Ala kung pagkailang ka satanas. Gamitin po ninyo yung authority ninyo. Yung power na pinagkaloob sa atin ng Diyos. To trample, lamukutan me, pamaldakan me, panabi me. Amen po ba? Dapat ganito po natin nakikita yung sarili natin. Na tayo po ay hindi basta-basta tao lamang. Tayo po ay anak ng isang buhay na Diyos. Meron pong napakagandang illustration. Alam po ba ninyo ang kwento ng Prodigal Son? Hindi ba ito pagkatao yung yung bunso? Kinuha niya lahat ng kayamanan niya, pagkatas ni Lustay niya. Tapos po, i ang ko na lang po, bumalik siya dahil naranasan niya yung kahirapan. Ang sabi niya, yung mga katulong ng tatay ko doon sa amin, kumakain sila ng masasarap. Eh ako, kasama ko yung mga baboy. Halos tikman na niya po, o kainan na niya yung pagkain ng baboy. Kaya naisip niya na bumalik po siya. Habang ano po siya, ah, uh, Uh, pinag uh, uh, binigyan po siya ng party ng tatay niya. Ito namang panganay ay dumating galing po sa ano uh, nag uh, nagpastol. Tinanong niya yung isang nilang uh, ano uh, alipin. Anong meron sa bahay? Yung pong kapatid ninyo bumalik na. Ha ganon sabi niya. Aba, pumasok ka agad yung spiritong jealousy. Ano po? Nagrebeldi ka agad ang kanyang damdamin. Kaya nga po lumayo siya. Pero yung tatay po, ano po ang ginawa niya? Nilapitan niya yung anak. Sabi po nung anak, Tay, nagpaka-ilipin ako sa iyo. Sinuyo kita. Ni isang bisirong kambing. Wala ka man ibinigay sa akin sana. Ano? Sabi niya, no? Sana meron kaming kakainin ng aking mga kaibigan. Sana pinal nagpaluto ako ng ano, ng kaldereta, ng papaitan. Ano po? Ng sinigang, na kambing. Pero wala kaming ginawa. Yung kapatid ko, naglayas na, nilustay na niya lahat ang kayamanan. Pagkatapos, pinagpaparty mo pa siya. Ang sabi po ng ama, anak, anak, yung akin ay nasa sa iyo. Anong meron? kaisipan itong panganay. Slave mentality. Ginagawa niya yung magagawa niya. Hindi niya nakita kung ano yung meron siya. Tapos, atin niya pang karapatan. may git, kayang kapatad na. Tayo po, kahit na po tayo ay pinagpapala, kung meron po tayong kapatid na alam po natin na nag-backslide, ano po? Bumalik uli. Eka masaya? Eko masaya? Amen. Masaya daan mo dapat. alibo ingay. Ingkay. Nung pegpalane pa na nang ginoon niya pa magbalik na kaya. Ingkay. Pinagpala siya ng Diyos. Dahil nakita ng Diyos yung sinsiridad niya. Ano po? May karapatan ka rin Dapat gawin mo. Dapat alam mo kung sino ka. Marunong ka dapat magpasalamat. Maging grateful po tayo. Ano po? Hindi wag po natin gayahin itong panganay na anak dito sa prodigal son na ito. Alam niya. Araw-araw kasama niya yung tatay niya. Araw-araw nararanasan niya kung ano yung pagkain sa harapan ng hapagkainan. Kung paano siya matulog. Hindi niya pala alam yon. Kulang niya pansin. Eh po, kaya kayo, huwag ninyong hayaan na pumasok yung KSP sa inyo. Amen po ba? Amen. Eh, eh ano ngayon kung hindi ka napansin? Meron namang isang Diyos na nakakakita sa ginagawa mo. Mahalaga ba yung tapik ng tao sa iyo? Sa atin po, nung hindi pa napapalitan itong kaisipan natin, napakahalaga yung tapik ng tao. Pero sinasabi po, ano, na napakahalaga yon para daw ano po ma, lalo pang maging ano yung yung ano yung yung yung, yung abilidad mo para tumaas yung confidence mo sa iyong sarili ba na kan salita na ng Ginoo bro sister mas higit pa doon ang ibibigay ng Diyos sa iyo Amen, Amen po ba Amen. Kaya nga po, ano pa ang sabi ng salita ng Diyos? Galatians chapter 5, verse 1. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then and do not let yourselves be burdened again by a, a yoke of slavery. Slavery. Pinalaya ka na. Tinanggap mo ang ating Panginoong Heso Kristo bilang sarili mong tagapagligtas, Diyos, ng buhay mo. Nararanasan, naranasan mo yung kapayapaan. Yung kagalakan na meron ka na ipinagkaloob, na galing sa Diyos. Yung born again. Ano po? Na nandyan si Kristo sa iyo. Kaburi mo naman na paaliping kang pasibayo kaya ang dati mong mga ugali. Malalim po ang ibig sabihin niya. Kinikilala mo na ikaw ay isang anak ka ng Diyos. At pagkatapos, hahayaan mo na ikaw ay maging alipin uli ng espiritu ng online sabong na yan? Yung espiritu ng pangungutang na ayaw mo magbayan, tinatakasan mo yung mga pinagutangan mo? Pinalaya ka na nga dyan. Yung pambababae, eh, pang-iinom, paninigarilyo, paninira, yung, yung chismosa, chismoso, Pinalaya ka na nga ng Diyos dyan. Ang gusto mo ngayon, yan pa rin yung maghari sa iyo. Ang ibig sabihin niya, hindi mo talaga inuunawa o hindi mo iniintindi pinag-aaralan ang salita ng Diyos. Pupwede po tayong lahat ay pumupunta rito every Sunday, every Sabbath, every Wednesday, pumupunta po tayo dyan. Pero ang pinag-uusapan dito, pa paano napalitan, paano nagbago ang iyong kaisipan, paano mo tinitignan ang sarili mo bilang isang anak ng Diyos. Tinitignan mo ba ito? Alam mo ba na ikaw ay merong kapangyarihan? Ikaw ba tinitingnan mo, alam mo na ikaw ba ay pinalaya na sa lahat ng anumang klase ng bisyo, ng kasalanan? Kapag ito po ay nauunawaan natin, hindi na po natin babalikan ang dati nating pagkatao. Amen po. Hindi tayo katulad ng aso na nagsuka pagkatapos babalikan kakainin. Hindi tayo katulad ng baboy na pinaliguan pagkatapos pinaliguan bumalik sa sa putik at naglublob. Amen po ba? Amen. Hindi tayo ganun. Tayo ay anak ng isang Diyos na buhay. Dapat 'yan po ay nakaukit sa ating kaisipan. Para maunawaan, para mangyari po sa atin kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Amen po. Kaya wag na ho kayong paalipin muli doon sa lumanin yung pagkatao. Amen po ba? Iwaksin na po ninyo yan. Meron po kayong authority, meron kayong power. Amen? Amen. Pangalawa, you are blessed, not cursed. Amen po ba? Amen. Kayo po o tayong lahat ay pinagpala, hindi isinumpa. Marami pong nagsasabi, matas na ako na naman presyon, Sabi niya, ay, bakit? Kasi imbuong buong pamilya mi, ang kan mi, makanyan lang matas lang ang presyon. Repo. Ngayong ikaw ay born again na. Dahil na bago na yung kaisipan mo, magbuhat nun tinanggap mo si Kristo sa iyong buhay, yung, pag, yung, yung alta presyon na yan, wala na yan. Amen po ba? Binunot na yan, winasak na, dinurog na sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. At e eh, mo na, balik-balikan yan. Kasi new creation ka na nga eh. Bago ka na nilalang, ang lahat ng luma, wala na yan. Pinaniniwalaan ho ba ninyo? Even yung mga karamdaman na yan. Kahit na nandyan, Iba yung nararamdaman mo, iba yung sinasabi mo. Paniwalaan mo pa rin ang salita ng Diyos. Panindigan mo. Tumayo ka. Kahit na magtaasan pa ang gasolina, magkahit na maging 500 per liter pa yan, maniwala ka, itatak mo sa isip mo. Iba ang Diyos natin. Siya yung may-ari ng buong sanglibutan. Siya ang lumalang niyan kaya kanyang pagpalain, kaya niyang ibigay, kahit na 500 per liter pa yan. Nasa sa iyo, nasa sa atin lang kung paano pinanghahawakan ang salita ng Diyos sa iyong puso. You are blessed, not cursed. Galatians chapter 3, verse 13 to 14. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written curse is everyone who is hung on a pole. Christ redeem us. Ano po? Tinubos na tayo ni Cristo mula sa sumpa ng kautusan nang siya ay isinumpa para sa atin. Amen po ba? Doon po sa 2 Corinthians 5:21 ang sabi po doon, God made him who had no sin to be sin hindi po siya uh, naging makasalanan kung hindi po siya ay kasalanan. Wala siyang kasalanan pero naging kasalanan po siya. Yun po yung pag-ibig ng Diyos sa atin. At napakarami po ng mga nabubulagan. Yung mga hindi pa nakakakilala sa ating Panginoong Heso Kristo. Yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Sapat na po yun. Wala na tayong dapat gawin. Hindi na po natin pwedeng tumbasin pa yan. Hindi po natin pwedeng gawin na, na nasugatan mo yung likod mo tapos paluin mo ng paluin, hampasin mo ng hampasin, Mag, magbuhat ka ng napakabigat na krus na meron pang umaalalay sa'yo, baka tumumba. Hindi na pwede, hindi na dapat yung ipako ka pa sa krus na yung mga pakong gagamitin sa iyo ay ibinabad ng alcohol ng 24 hours. At nung ipapako ka, may nakaalalay na ambulansya, baka mahimatay ka. Si Kristo, ginawa niya yun, wala siyang katulong. Walang umalalay sa kanya na ambulansya. Hindi ibinabat sa alkohol yung mga pakong ginamit sa kanya. Hinampas siya. Ilang pong lases yung Ipi, hinampas sa ating Panginoon, na tuwing hahampasin siya, yung dulo ng latigo, meron pong bakal na nakaganyan, huk. Kaya nga pag dumapo yun, sa katawan ng ating Panginoon, pag hinila, sumasama po yung laman. 30 Mahigit po. Yun lang lima. Hampasin ka na meron ganun, na huk sa dulo ng latigo. Tingnan natin kung hindi lilitaw yung, yung baga, yung mga buto mo. Imagine na lang po ninyo yung ginawa, yung ginawa nila kay Kristo. Hinampas po siya. Kaya nga hindi na siya maitsurahan. Kay siguro, kung makikita po na, yung mga buto niya, yung mga tadyang niya, kitang-kita na yung lungs niya, yung bagay niya sa likod, kitang-kita na dahil nga tuwing hahampasin siya, hihilain yung latigo na yon. Sumasama ang laman. Ako po habang pinagmumuni-munihan pinag pinagmumuni ko ito. Hindi po pwedeng hindi ako umiyak. Magpasalamat sa ating Panginoon. Wala na pwede pang ipantay, iganti doon sa ginawa niya. Bakit nga nagpapakahirap tayo? Kung minsan nagkamali lang po tayo, Christian na tayo, born again na tayo, pinapantay, pinapalitan po natin. Ano po, ginagawa natin na tayo ay maglingkod ng ganito. Ang gawin mo lang kasi tanggapin mo na ikaw ay nagkasala, humingi ka lang ng tawad sa ating Panginoon. Wala ka nang gagawin, kapatid. Yun lang, magpakumbaba ka sa harapan ng Diyos. Christ redeem us from curse of the law. Kung babasahin po ninyo ang Deuteronomy, ano po, chapter 27, nandun po lahat yung curses. Sa 28, nandun po lahat yung blessing. Ito po yung sinasabi dito na Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. Siya po ay naging sumpa para sa atin. Amen. Kaya nga po, doon sa verse 14, He redeemed us in order that the blessing given to Abraham might come to the Gentiles through Christ Jesus, who that by, that by faith we might receive the promise of the Spirit. Ang sabi, He redeemed us in order that the blessing given to Abraham might come to the Gentiles. Sino po ang mga Gentiles? Sino ang mga hentil? Tayo po na mga hindi hudyo. Kaya nga po, through Christ Jesus. Alam po ninyo, sa entire Bible po, ang sinabi lang po dito kung paano po tayo mabibless ay ayon lang po kay amang Abraham. Hindi po sinabi doon sa mga ibang apostles. Dahil po si amang Abraham, ano nung sinabi sa kanya na ikaw ay pagpapalain ko. Ano po, bibigyan kita ng anak. Dahil po baog ang ang mag-asawang ito, si Sarah at, saka si, at saka po si Abraham. Nung sabihin po noon ng Diyos kay Abraham, an ilang taon na po siya noon? 75. Nung pagkasabi po ng Diyos kay Abraham yon hindi po pumasok yung espiritu ng unbelief sa kanya. Hindi pumasok yung doubt sa kanyang kaisipan. Kung hindi naging mapasalamat siya, pinaniwalaan niya ang salita ang pangako ng Diyos sa kanya na siya ay pagpapalain. Ganon din ang maraming bansa. Nanampalataya po siya. Sumampalataya siya. Naging mapasalamat siya. Kanya pong laging uh, inilalagay sa kanyang kaisipan yung pangako ng Diyos sa kanya. 100 years old na po siya noong ipagkaloob ng Diyos ang kanilang anak na si Isaac. Kaya nga po, dito sinabi na tayo po ay, ano, in order, sa He redeemed us in order that the blessing given to Abraham may come to the Gentiles through Christ Jesus, who that by faith we might receive the promise of the, the Spirit. By faith, Nanampalataya po siya. Alam po ba ninyo na tayo ay marami na pong blessing na dapat na nating tinanggap bilang mananampalataya? Bakit hindi po natin lubusan na nakakamit o nararanasan ang mga blessing na ito? Dahil po may humahadlang dyan. Una, yung unbelief, yung spirit of unbelief. Hindi ba sinabi ng Diyos sa iyo na ikaw ay anak ng Diyos? kung anak ka ng Diyos, hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, ang lumalang ng langit at ang lupa, at ang lahat na yan ay sa Kanya, Siya ang lumalang. Hindi Niya ba pwedeng ipagkaloob sa iyo yung hinihiling mong bahay at lupa, yung sasakyan, yung matrikula ng iyong mga anak? Hindi ba pwedeng Niya ibigay yon. Ang sinasabi diyan, we are blessed along. Kanina po, kay Father Abraham, sinungaling ba ang Diyos? doon sa pangako niya kay Abraham. Hindi po. Tinupad niya. Sa atin po, gaano na ba katagal yung ating mga idinadalangin sa ating Diyos? Alam niyo ang Diyos kapag sumagot sa ating mga panalangin, perfect time po yan. Nasa tama, ano po, eksaktong panahon kapag pinagkaloob po ng Diyos yan. Bakit? Dahil pag pinagkaloob niya yon doon sa tamang panahon, suguradong pasasalamatan mo ang Diyos. Gino, eka late, Lagi kang eksakto. Eka sinungaling. Tutuka ka rin pangako mo. Yun po yung oong lalabas sa bibig natin. Kaya kung paano napalitan yung kaisipan mo, kung paano yung paniniwala mo, pagkakakilala mo sa Diyos natin, at kung paano yung sarili mo, diyan mo makikita talaga. Gaano ka? Na born again. Yung wala na yun, lumamong pagkatao. Yung lahat ng sinasabi ng salita ng Diyos, lahat ng promises niya, amen ito. Amen po ba? Amen. Lahat ng promises ng Diyos, yes and amen po yan. Dapat yan ang nakatatak sa ating kaisipan. Dapat kilala natin yung sarili po natin. Kaya nga, dito po sa salita pa ng Diyos, ano pa ang sabi niya sa Galatians chapter 3 verse 9? So those who rely on faith are blessed along with Abraham. Paano ho na-bless si Abraham? Sa pamamagitan ng pananampalataya niya kay Yahweh, sa ating Diyos. Kaya tayo po, blessed din po tayo. Bakit? Tayo po ay nananampalataya, sumasampalataya, naniniwala na tayo po ay pinagpala ng Diyos. Amen. Amen po ba? Amen. Naniniwala ho ba kayo na kayo ay pinagaling na ng Diyos sa mga karamdaman, Naniniwala po ba kayo na ang Diyos ang magsusupply sa atin lahat ng ating pangangailangan kahit na magtaas ang lahat ng bilihin? Amen. Dapat po, 100% na tayo po ay uh, sumasang ayon na palataya sa salita ng Diyos. Kaya nga po dito, so the, those who rely on faith are blessed along with Abraham yun lamang mga umaasa. Rely on faith, sabi po dyan. Sila lang ang ma be blessed along with Abraham. Ano po? The man of faith. Hindi po lahat. Opo, totoo lahat. Masagana. Pero merong kasaganaan na nagdudulot ng kahirapan. Yung walang kapayapaan. Di ba? Tingnan po ninyo yung ibang mga mayayaman o yung mga may pera. Ano ang buhay po nila? Pero tayo po, sagana tayo. Amen po ba? Sagana po tayo. Ay ako maniwala. Bless kayo. Dapat po, nakaahukit yan sa ating kaisipan. Ano po? Hindi pa natin nakikita. By faith nga eh. Sinabi ng Diyos, bless ka eh. E eh, tanggapin mo katulad ni Abraham. 25 years, naghintay po si Abraham. Pero hindi po naging katulad ng Kenan Road, ng Nagilian, ng Marcos Highway, ang kanyang faith. Diretso ang kanyang faith. Tumingin lang siya. Pinagmunimunihan lang niya po yung pangako ng Diyos sa kanya. Hindi nag hindi nagsigsag-sigsag ang kanyang pananampalataya. Kaya nga po, ang sinasabi ng Galatians chapter 3 verse 9. So those who rely on faith are blessed along with Abraham, the man of faith. Kaya nga po si Abraham ay meron po siya, pinagpala po siya ng mahabang buhay, long life. Hindi lang po long life, meron pa siya ng assurance of salvation. Hindi lang po yun, pinagpala po siya ng lahat ng bagay. Dito po, basahin natin itong kwento po ni Abraham. Ang sabi po ng Genesis chapter 13, verse 2, Now Abraham was very rich in livestock, in silver, and in gold. Tingnan po ninyo kung paano pinagpala si Amang Abraham. Tayo rin po, mayaman tayo. Siya kasi, pinaniwalaan niya yung sinabi sa kanya, yung pangako ng Diyos sa kanya. Hindi nagsigsag-sigsag. Hindi nag canon road yung kanyang pananampalataya. Tayo, pwede po natin kamtin ito, makamit po natin kung ang pananampalataya po natin ay matatag at paniniwalaan natin 100% na kayo o tayong lahat ay pinagpala ng Diyos sa lahat ng bagay. Amen po ba? Amen. Ano pa po ang kwento? Sa Genesis 24, 35, 34-35, ito po yung kwento ni Abraham na umpong matanda na siya. Ang uh, gusto niya po na makapag-asawa na yung kanyang anak. Yung blessing sa kanila ng Diyos si Isaac. Uh, kaya nga po, inutusan niya. oh, uh, tinawag niya yung isa sa pinaka, ano niya, pinagkakatiwalaan niyang kasama o katulong. Ano po? Ang sabi po dito sa 34, So, he said, I am Abraham's servant. Ito po ay pinapunta niya itong katulong na ito doon sa lugar nila kung saan po sila, saan lumaki si Abraham. Ano po? Pinapaghanap niya ng mapang pangasawa si Isaac. Kapag ang isang magulang ay lubos ang pagtitiwala niya kilala niya ang Diyos niya at kilala niya ang sarili niya sa harapan ng Diyos. Alam po ninyo, ang lahat ng bagay ay dapat ayon sa salita ng Diyos. O lahat ng iyong pinaplano ay ayon sa Diyos, sa salita ng Diyos. Kaya si Abraham, kahit po yung pag-aasawa ng kanyang anak ay ayon doon kung ano yung itinuturo o yung itinuro sa kanya ng ating Diyos. Kaya yung anak niya ayaw niyang basa-basa mapangasawa. Dito nga kung saan sila nakatira ngayon. Marami namang babae. Kaya sabi nung katulong niya, ba't hindi na lang sila pumili doon? hindi Ay hindi, kasi mga idolatrous yung mga babae niyan. Kirengkeng lah. Analan takot kayong gino. Kaya ikamunta ka, nung no ka rin kumibayit, nung no ka rin kumiragul, ka rin may pangwang, mapangasawa, in ka na kong anak ni Isaac. Kaya nga po dito sa kwentong ito, ano sabi niya? So si, he said, noong nandoon na yung katulong po, doon sa lugar nila, Abraham, sabi niya. So, he said, I am Abraham's servant. maragul na po kung sino po yung kanyang amo. Kapag ang isang amo po ay mabait, ano po, iba, uh, maganda yung pagkatao niya pag mamalaki ka sigurado ng iyong mga kasama, kasambahay. Kaya itong, itong pinagkakatiwalaan po ni Abraham, nakakasa, katulong niya, I am Abraham's servant, the Lord has greatly blessed. Tingnan po niyo yung sinasabi niya sa kanyang, ano, sa kanyang amo. Hindi po yung kapag ang isang amo po ay masungit, ano ang sinasabi ng mga katulong niya? Ay, nakasungit yan. Bagyan mong kabit. Manguli sakir. Buri ko nepin eh. E kaya manapag maragul. Siya po. Pero itong kasama po ni Abraham, itong pag, ano po, pinagkakatiwalaan niya. Ano? Ano ang sabi niya? The Lord has greatly blessed my master and he has become great. He has given him flocks and herds silver and gold male servants and female servants camels and donkeys kaya nga po sa australia po nung nasa australia ako yung mga kabundukan po doon kahalos po doon ano uh, bato ano forest may mga nakabakod po yan kanya-kanyang bakura niya tapos mapapansin mo na lang napakaraming mga tupa tupa po yan ano kuminsan ang dami nila pero itong kay abraham po kung meron pong isang bundok, ko, kaya, o kaya ito na lang pong barangay de Kung sa kanya po ito, dito siya naninirahan. Baka doon pa lang sa mga hayop na yan, itong palang lugar na ito, mapupuno na. Baka sakupin niya pa yung Lordes Sur, yung Lordes Sur is, yung Lourdes Northwest. Sasakupin niya yan. Ano po? Ganyan po kayaman. E paano pa yung mga katulong niya? Ilan kaya yung mga nagpapakain sa tupa, sa kambing, sa, ka sa kalabaw, ay sa ano po, sa mga baka, sa mga kabayo, ano po, sa mga camel. Ilan kaya yan? Ilan yung mga tagahugas niya ng plato? Ilan yung mga tagalaba niya? Tigaigib niya? Napakarami. Kaya nga po, ang sabi ng kanyang katulong, eh, the Lord has greatly blessed my master and he has become great. He has given him flocks and herds, silver and gold, male servants and female servants, camels and donkeys. Ganyan po pinagpala si Amang Abraham. Kaya tayo, ganyan din po tayo. Amen po ba? Eh, pata yung kaya kayong kaisipan. Eh, pata mo rin tanggapan eh. Kahit ano po yung sitwasyon ninyo sa buhay ninyo ngayon, hindi po kayo basta-basta. Tandaan po ninyo yan. Anak kayo ng isang Diyos na buhay. Kaya niya po tayo, tayo po ay mayaman na. Ang kininlang po natin yan. Ngayon, meron pong humaharang dyan. Dapat tayo po ay may gagawin. Makikipagbaka tayo. Alam po ninyo kung sino humaharang yan? Natural po, ang demonyo, si Satanas, ang kanyang mga kampon. Si Ezekiel po, alam po ninyo, ay Daniel po, nung nanalangin siya, hindi ba, ah, hindi ka agad nakarating yung sagot ng kanyang panalangin? Bakit po? Hinarang kasi ng hari ng Persya. Yung hari ng Persia, hindi po tao yun. Ano po, espiritu po yun. Ano po, yun po yung mga kampo ni Satanas. Hinarang niya. Ano po, pero anong ginawa? Ano ang dapat natin gawin? Po, mag-pray. Ano po, pray. Pray until something happen. Read your Bible and pray every day. Amen po. Hanggang makamtan po natin yan. Amen. Tandaan po ninyo, may authority kayo. Sabihan po ninyo, ang mga kampo ni Satanas. Hoy, Satanas, makuha na Sa, uh, house kanita sa, gabal ka, Ne? E may agyong kontrolan niyan, Uling yan, kanako yan. Blessing na yan, gino, yan. Alakang pakilam, kimbi Amen po ba? Na, naunawaan po natin, nakikita po natin yung sarili natin kung anong meron tayo na authority at kapangyarihan. Amen po ba? Amen. Yung, yung, yung kapangyarihan po na yan, hindi po basa-basa. Ano po? Yung sa 2 Corinthians o 1 Corinthians chapter 10, 3 and 4, yung, yung divine power, divine power to demolish strongholds, to demolish ano po yung mga lofty opinion ng tao, yung mga kayabangan ng tao, at pwede po nating i-captivate, pwede po nating uh, sukulin, ano po, o pasunurin yung mga kaisipan na, na, na rebelyo sa Diyos. Yun po, meron tayo noon. Basahin po ninyo ang salita ng Diyos. Kaya nga etamu mo basta-basta. Amen. Meron po tayong 'yung authority, meron po tayong power. 'Yung 'yong power na 'yon na nag na, na, na bumuhay na muli kay Kristo. 'Yun po ay nasa sa atin din po. Tandaan po natin 'yan. Kaya nga po dito, ano po, nakita natin kung paano pinagpala binless ng Diyos si Abraham. Kaya tayo rin po ay ganyan. Amen po ba? Amen. Kaya pag may sinasabi ang kaaway, eh naman totoo. Ala, ko, pakilang kaya ka, satanas, eh mo kububulungan. Ika inge, totoo. Ing -e, salita na ng Diyos, totoo Bless ko. Bless ko. Amen po ba? Amen. Pangatlo po, you are a victor, not a loser. Amen. Ikaw ay mananagumpay. Ikaw ay matagumpay na. Hindi ka loser. Amen. 1 Corinthians 15.57 But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Paano tayo naging victorious? Dahil po doon sa ginawa ng ating Panginoong Hesu Kristo. Sabi ko nga po, tingnan lang ninyo ang cross na yan. Yan po yung simbolo ng pag-ibig ng Diyos sa atin na napako ang ating Panginoong Heso Kristo. Yan po yung simbolo rin, yung, yung unconditional love, yung salvation, yung pagpapatawad sa ating kasalanan. Yan din po yung simbolo na kung paano tayo ay blessed na blessed. Yan din po yung simbolo kung paano po tayo ay may authority, meron tayong kapangyarihan. Na, na, na mahigit na mas makapangyarihan yung nasa sa atin, yung banal na espiritu na nasa sa atin. Napakahalaga po niyan. Hindi po dekorasyon lang yan. Simbolo po ng unconditional love ng Diyos sa atin. Kaya nga po, tayo ay victorious. Bakit? through our Lord Jesus Christ. Romans chapter 8, verse 37. No, sabi po dyan, in all these things we are more than conquerors through Him who love us. Ano man po yung mga problema ninyo, ano man po yung mga, mga trials, mga pagsubok na pinagdadaanan ninyo, ano po, In all these things, we are more than conquerors through Him who love us. Mahal na mahal po tayo ng ating Diyos. Kung alam lang po natin yan, ano po, noon pa, ano po, noon pa, sana, victorious ka na. Bakit po? Sabi ko nga kanina, may perfect time talaga ang Diyos eh. Sa bawat isa't isa sa atin. Sinasabi natin matagal na tayo sa ating pananampalataya. Pero mga ilang buwan po yung mga mensahe ng Diyos na binuksan yung kaisipan natin upang maunawaan natin talaga kung sino ang Diyos. Kung ano tayo sa harapan ng Diyos. Meron tayong kapangyarihan. Meron tayong authority. Tayo ay blessed. Hindi ho ba? Nabuksan po yung kaisipan natin ngayon niyan. Ngayon lalo po tumatatag yung ating pananampalataya. Lalo po tayo dapat maingganyo na basahin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Ano po ang sabi ng 1 John chapter 5 verse 4 and 5. For every child of God defeats this evil world. And we achieve this victory through our faith. And who can win this battle against the world? Only those who believe that Jesus is the Son of God. Sino po yung mananagumpay lamang? Yun lang pong sumasampalataya na si Jesus ay anak ng Diyos. Amen po ba? Kaya nga binigyan niya po tayo ng victory. Tayo po ay matagumpay na sa lahat ng uri ng labanan. Walang ano, sumang ayaw. Tayo pong lahat ay matagumpay na sa lahat ng uri ng labanan. Bakit po? Kasi ang ating Panginoong Yesus, pinagtagumpayan na po niya yan kaya tayo ay matagumpay na rin. Amen. Naunawaan po natin. Na napalitan ho ba na bago yung ating kaisipan. Ang sarap po yung bang ikaw ay uh, lumalaya, nakalaya. Ano po doon sa mga tradisyon, doon sa mga dating mga nakaukit sa iyong kaisipan. At ngayon, naging malinaw na malinaw na malinaw sa iyo kung sino ka. Kung sino ang Diyos sa iyo. Amen po ba? Amen. Kaya nga, hindi na tayo pwedeng pitik-pitikan ni Satanas. Hindi na tayo pwedeng gawin niyang laruan. Amen? Amen. Matatag tayo, tumatatag po tayo sa ating pananampalataya. Sa Isaiah 54.17, ito po paulit-ulit ko na nasasabi ito kanina. Ang sabi po diyan, No weapon formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn. This is the heritage of the servant of the Lord, and the righteousness is from me, says the Lord. Alam po ba ninyo na tayo ay matuwid sa harapan ng Diyos? Bakit tayo ay naging matuwid sa harapan ng Diyos na tayo ay puno ng kasalanan? Paano nangyari yon? Hindi ba doon sa ginawa ng ating Panginoong Heso Kristo? Dahil sa Kanya, tayo ay naging matuwid sa harapan ng Diyos Ama. Dahil walang pwede pong lumapit sa Kanya. Kung hindi po dahil sa ating Panginoong Yesus. Doon sa ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga po, noong it is finished, sabi ng ating Diyos na, ni Jesus, noong nakapako siya sa krus, yung pong kortina sa so 7 to 9 inches ang kapal, na mahigit pong 45 feet ang taas, na punit po yun. Kaya nga tayo ngayon, pwede na po tayong sa ating Ama. Pwede nating idiretso lahat yung ating mga pangangailangan, yung ating mga nagawang kasalanan, pwede po nating ihingi ng kapatawaran. Hindi na natin pwedeng sabihin pa sa pari o sa mga pastor para sila ang humingi ng tawad sa atin. Hindi na po. Tayo mismo. Ganyan niya po tayo kamahal. Siya yung mismong gumawa. Ang Diyos na ang gumawa ng paraan para magkasundo ang tao at ang Diyos. Naunawaan ho ba natin yon? Kaya dapat pahalagahan po natin yon. Amen po. Dapat yung righteousness na yan ay hindi na Amen. Amen. Iba po yung nagkakasala kang hindi mo sinasadya doon sa nagkakasala kang alam mo na hindi tama yan, masama yan. Pero namumuhay, nagpapatuloy ka at ipinamumuhay mo pa. You are mocking our Lord Jesus Christ. Binabastos mo siya. Tapos sasabihin mo, born again ka. Naunawaan po natin. Kaya, ano ang pagkakilala mo sa iyo sarili? Paano mo kakilala ngayon ang ating Panginoon Yesus? Ikaw ay nilalang niya. Kawangis niya. Kaya dapat tayo po ay ano, kumilos ayun sa salita ng Diyos. Hindi tandaan po ninyo, hindi po tayo basta-basta tao lamang. Tayo po ay anak ng isang buhay na Diyos. Na makapangyarihan na Diyos. Amen po. Doon pa lang sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, yung Yesus na nagbibigay ng kaligtasan sa bawat tao. Hindi ba makapangyarihan? Kaya nga iba tayo eh. Kaya nga, kuminsan, minsan, ano sinasabi natin, Ay remember Laban mo lang. Putang, put, putang, uh, ma -ma -ma gagagala. O bakit gagagata mo? Uling keng lugud na ng gino, ang gawa na kaya mo. Uling mayap niya. Malugod Amen? No weapon. Wala pong pwedeng gamitin ng kaaway sa atin. Ito po ang salita ng Diyos. Every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn. i mo lahat ng sinabi ng kaaway sa iyo. Na binabato niya hanggang ngayon. i mo yan. i mo. E ako makanyan sa kanas. E na ako chismoso sa tanas. E na ako mapanyira kaya kapwa ko sa tanas. Malugod na akong pamilya, malugod kong tatang, malugod kong ima, kareng anak ko. Ing sabong ayan, ala na ako. Uling ala kang gewang mayap, kaya sabong ayan, sinira mo, bieren, pamilya. Ner nga po daw na ikinasal. Pagkatapos, habang nasa hapagkainan, ano po, yung tatay lumapit, doon sa mag-asawa, sa bagong kasal, humihingi ng pera para sumabong niya mo. O maya piyeta? Hindi nang paniwalan niyong yan eh. na ng gino, o retang makanyan, ang ugali, ay espiritu. Masanting kita, mga nguluya, dakalatawo, Kaya tayo po, dapat maging maganda tayong halimbawa. Kahit na sabihin po natin na borbolent ah, tayo. Oo, pwede. Oo, nasisira ang aming kaisipan para kay Kristo. Mas maganda po 'yun kaysa doon sa sabihin na nasisira ang iyong kaisipan dahil nag online sabong niya. Mi asambot niya. O yan, ngayon, inanong gagawa na? Yan, kasabi na orang manok. Bigyan po natin ng kahalagahan ng salita ng Diyos. Hindi po aksidente ngayon na narinig po natin ang mensahe ng Diyos. Even kayong mga nasa online. Sana po nakuha ninyo ito. Naunawaan po ninyo tayo, hindi po tayo basta-basta lamang. Hindi lang po tayo tao. Dito nananahan naninirahan sa mundong ito. Kakaiba tayo. Tandaan po ninyo 'yan. Kaya dapat umasta tayo kung tayo ay anak ng Diyos, yung astang maka-Diyos. Mag-review tayo na po. Wala mo adwana ko alawakan ako. Yan yeah po. Alas 12 na pala. Yan yeah po. Pero ma'am, sino ko man spiritual? Amen. Iso e mabisika spiritual, mabisika mo rin physical. Amen po. Change the way you think about yourself. Ano po? Palitan mo. Ano? Baguhin mo yung pamamaraan ng kung paano mo tinitignan o iniisip ang iyong sarili. Number one, ano po yun? You are a child of God, not a slave. Tandaan po ninyo yan. Kayo po ay anak na isang buhay makapangyarihan na Diyos. Hindi kayo alipin ni Satanas. Magiging alipin lang po kayo ni Satanas kapag pinayagan ninyo. Hanggat hindi ninyo siya pinapayagan, hindi kayo magiging alipin ni Satanas. Kayo ay mananatiling anak ng Diyos. At wag na wag po ninyong ipamimigay 'yan kay Satanas. Wag na wag ninyong bibitawan 'yung titulo na 'yan na kayo ay anak ng isang buhay na Diyos na makapangyarihan na Diyos na nagbago sa inyong buhay. You are blessed pangalawa po, not cursed. Ikaw ay blessed, pinagpala ka, hindi ka isinumpa. Kaya 'yung mga karamdaman na 'yan na nasa sa iyo, nasa pamilya mo, wala na 'yan. I-declare mo yan sa pangalan ni Jesus. Binunot, winasak, dinurog na ng, ng aking Panginoong Jesus yan. Wala na yan. Magaling na kami. At itong katawan na ito ay healthy dahil ito ay tahanan ng banal na Espiritu. Ano pa po? Pangatlo, you are a victor, not a loser. Mananagumpay ka na, matagumpay ka na. Yan po yung itatak natin sa ating ano, ating kaisipan. Oo, paminsan-minsan nagpe-fail ka, pero hindi ibig sabihin noon loser ka. Ikaw ay mananagumpay na, kapatid. Tandaan mo. Ano po? Yaong mga failure po natin, nagtuturo lang po kung paano yung dapat nating gawin itinuturo lang po sa atin yan at papano nagiging matatag yung ating pananampalataya sa Diyos. Consider it pure joy, sabi po ng James. Yung mga problema na yan, ano po, bakit? Dahil yan po yung nagtitest sa ating pananampalataya para maging puro, maging dalisay, maging totoo yung ating pananampalataya. Kaya po tayo ay victorious na. We are not defeated. We are undefeated. We are more than conqueror. Amen. Last verse. Ano po? 1 John chapter 3, verse 1. See what great love the Father has lavished on us. Ano po? Nakikita ba ninyo kung gaano yung pag-ibig ng Ama sa atin na labis-labis? Kaya nga po in English lang, lavish ano po, labis-labis sobra-sobra sagana. That we should be called children of God and that is what we are. Yan po tayo. Ano po? The reason the world does not know us is that it did not know him, know him. Kaya hindi po tayo kilala ng mundong ito dahil hindi nila kilala yung Diyos natin. Kaya meron tayong karapatan na ipaalam sa kanila. Amen po ba? Kaya, see what great love the Father has, love is on us. Tingnan ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag tayong mga anak ng Diyos. At iyon nga ang totoo. Ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasalimputan ay hindi nila kinikilala ang Diyos. Kaya ang mga kapatid, sa umaga pong ito, yung mga bisita po natin, hindi po aksidente na naririto kayo at narinig po ninyo ang salita ng Diyos. Ito po ay nakaukit sa inyong palad. naka na po yan na sa araw na ito ng Marso 13, ng March 20 March ng 2022 kayo ay dumalo dito sa second service at narinig po ninyo ang salita ng Diyos na dapat mapalitan yung inyong kaisipan sa pagkakilala ninyo sa inyong sarili kung sino kayo sa harapan ng Diyos. Kayo po ay mahal ng Diyos natin, ng ating Panginoong Jesus. Mahal na mahal po kayo. Kaya naririto kayo, ayaw niya kayong mapahamak ang gusto niya maranasan ninyo yung kanyang masaganang pag-ibig. Yung blessing niya po na ibibigay niya pa sa inyo. At yung salvation na gusto niyang maranasan po ninyo. Kaya mga kapatid, mahal na mahal po kayo ng ating Panginoong Jesus. Amen po ba? Ngayon po, tatanggap po tayo ng banal na communion communion kayo pong mga nasa kanya-kanyang tahanan ihanda na po ninyo yung mga elemento ng communion at sabay-sabay po natin itong tatanggapin tayo pong lahat ay tumayo